everyone! Welcome back to my channel, Linity Cooking. So guys, ngayong araw na to maraming bisita, kaya marami akong lulutuin. Ito po yung lulutuin ko. May natapos na po akong isa Diyos ko, ginoo ko, yung itik. Hindi, duck meat. Yan. So ito ngayon yung lulutuin ko guys. Yan. Beef broccoli. Ayun na yung shrimp. Mayroon din pork chop, mayroon na yun, ayan. Ito yung para sa beef broccoli, ito gulay yan. Yan na yung isda. Tapos na. Yan naman yung duck na sinasabi ko sa inyo. Ewan ko guys, ako hindi ako kumakain ng itik. Diyos me yung ewan. Basta yan sila kumakain yan. Duck meat, special yan sa kanila. Ito naman yung chicken wine. Hindi ko muna bubuksan kasi mainit pa siya, baka katalsik naman. Ayan, lutuin ko. Una yung beef broccoli. Ayan guys, mag-init po tayo ng mantika. Siyempre, mainit na po yung ating kawali. And then, isusunod na po natin yun ang ating garlic. Pagkatapos, isunod na po natin yung ating beef. Yung ating beef. Yan. Tapos yung ating mushrooms. Yan. Masarap yan guys. Masarap ang beef broccoli. Timplahan po natin ng granule seasoning. Stir fry At yung ating stir fry sauce. Yan na po natin. And then, yung ating broccoli. Add 1 cup of water. Then, takpan po natin. Isa natin yung isda. Tapos siya. So, ayan na guys yung ating beef broccoli. Yan. Haluin lang po ng haluin. Ayan guys. Para po medyo lumapot, para maglapot yung ano niya, lagyan nyo lang ng konting cornstarch. Nilagyan ko lang siya ng bell pepper para po magkaroon ng kulay. So, ganun lang po. Flash, ano ba basic? Ayan
Ayan guys, dito tayo sa ating shrimp. Lagyan ng konting salt. Ayan, at konting wine. Ayan guys, itong shrimp natin. Kuluan lang natin. So, ayan, luto. Meat broccoli. So, ayan.